So hello guys, kung bago pa lang license card, kung share at talagyan natin sa playlist natin spiritual life and learn the topics in that 2024 to 2019. Ano ngayon? Anong page ngayon? 19, 20, 21, 22, 22, 23. Lunes ngayon. So unang araw. Kaya ngayon, self-with busy yan. Sa ating spiritual life and other topics in life. Break time naman eh. Masipag na ka-servuit. Masyado eh. Yun dapat ang gagawin sa kabataan. Masipag sa pag-ipon. Dapat masipag. Huwag mo nang masipag sa pag-scandal doon. Mag-jojoa. At masipag ka rin mag-mamili. Huwag mo sa bili ng pogi. Kung mag-bisyo pa doon. Yun ang mali na hindi nila ginagawa sa kabataan, sa karamihan. Pinili, masipag sila sa yung malabisyo, guwapo, hindi nag-aaral, hindi spiritual, may ugaling lalaki, ayun talaga, disgrasya talaga pupuntaan mo din. Magtrabaho ka pa, di ba? Saka mo magtrabaho ka, yung school mo, trabaho yan, yung work mo, trabaho yan. Pero problema, kung may bata ka na, siyempre, wala ka ng time sa sarili mo. Wala ka na, you have no time for yourself. Oh, siyempre, kailangan mo, nandun ang responsibility mo sa bata mo, 15 years old, 16 years old. Eh, supposed to be, mag-aaral pa sana yan sa school, nag-iipon sana, masipag nag-iipon, kahit barya-barya, masipag mag-practice ng mga skill, sana master magtrabaho, mag-ipon ng matagal na panahon, magtrabaho, para is, pagkatapos sa trabaho, mag-business. Hindi dapat sa scandal inahin mo ang pagbata. Eh, mangyari yan, lumaki lang yung bata mong dragon. Tigas ng ulo, nagbibisyo lang doon, ayaw mo pa utusan. Tapos ang gastos ng pera mo, ayaw naman masunod ang bata sa iyo, pasaway, kumay ka na na, no, yun. Nayang ka lang pagpalaki sa bata mo kasi, anong dahilan? Napaaga kasi, hindi dapat panahon na mag-asawa, mag-skandal doon. Dapat sana panahon sana mag-aral, mag-ipon, magplano ng business, mag-skill. O di ninuna ang skandal, o di ano nangyari, sunong, impyerno. Then, di pa nagpakasal, na fall in love pa, nalaglag pa sa mga baling tao, wrong person. May bisyo doon, sex boy, palasugal, o di nangyari doon na. Eh, nangyari doon, ikaw, maglulusyang ka. Hindi ka nirespeto ng kadalagahan mo, eh. Kung hindi ka nirespeto nung dalaga ka pa, eh paano ka respetuhin pag-asawa na kayo? Oh, mabait lang yan sa una, bait-baitan lang yan, walang plano. Pero pag kayo na nag-asawa, hindi ka nabibigyan nun. Yun lang din na may mga tao talagang ganun. Hindi lahat, pero 50% to 60% meron. Ngayon ang dahilan na dumadami ang problema, dumadagdag. Eh siyempre, kawawa. Kawawa ang babae, magmamacho dyan, magtatanda ng madali. Tapos magsakit-sakit pa. Oh. Yun lang, swerte lang kung makahanap ka ng matino at mabait na babae, lalaki ngayon. Rare na lang yan. Kung sabihin natin diamond, hindi lahat ng bato, lugar, makikita mo diamond. Ang diamond, bihira lang, isang lugar lang. May reading pa yan na siya talaga ay diamond. Ganon din ang maghanap ng matino at maayos na lalaki, babae. Eh, siyempre, yun talaga, kailangan talaga pera-pera ang labanan eh. Kung hindi ka spiritual, hindi religious ang nakasama mo, useless lang lahat. Maswerte lang kung nakuha mo, napasama mo, what if ang ugali nun? Kahit religious yan, palabisyo pa rin. Eh, paano mo ma-perfect yan? Ma-correct mo ba yan? Mahirap. Once na, sabi pa ni Sir Buet, once na magbisyo na, huwag mo na lang simulan kasi pag once makasimula ka na, mahirap na makalabas. Oo, totoo yan. Eh, paano na dyan ang buhay mo? Di, kawawa ang babae. Sana dreaming, sabi nila, panaginip na lang itong lahat ng bagay. O, di ba? Eh, parang yung sinasabi ko, parang pelikula ba? Di ba? Parang time machine ba? Diba? Parang si Dr. Strange na parang mga special effect. Sana, oo. Para, di ba? Para si Doc, yung sa back in time. Kung sana, maibalik mo lang ang time, di ba? Yun lang pinapangarap ng lahat eh. Nagkamali ako ngayon. Sana may time machine ako kahit sasakyan lang. Hey Doc, we need to back in time. O oh, diba? Wala na. No, diba? Babalik mo na ang time machine. Ito yung sinasabi ko para itong time machine na pelikula. Diba? Huwag kang madiscourage sa sinasabi ko. Bitter, hater daw ako.
discouraged ako, negative daw yung mga sinasabi ko, vlog ko. Hindi. Sinasabi ko, positive to. Kasi ang buhay talaga, negative talaga. Puro talaga ang problema. Yung kailangan talaga, may ilaw talaga tayo sa isip. Ito mga sinasabi ko, parang ano to eh. Parang turo eh, teaching eh. Di ba? Parang kung sakali maghira ang China, ano lang, nagtuturo ng Amerika, parang ganun, para sa Ukraine. Di ba? Na ano na ba, naka-ready na ba, prepared na. Yun ang gusto natin ng buhay, is parang gira talaga yan. Mabuhay ka araw-araw. Lalo na mag-anak-asawa, parang gira talaga Ukraine, Russia. Ah, di ba? Hindi pwede na pahinahina ka na kung ang emotion mo lang, ay, ganun to, mahina tayo mag-decision, wala tayong pera, wala tayong paghahanda, wala skill, wala business, talagang papatayin ka talaga sa pangangailangan mo. Ang may ano pa sa libro na ano, how to make money. Ang buhay mismo parang gera yan, parang bagyo. Ang paggamit ng pera ay parang bagyo yan araw-araw. Ang mga pangangailangan mo, paano mo gastusin, paano ka mag-saving, paano ka mag-budget, paano ka mag-invest doon sa mga bagay mo. It needs talent and skills yan. Diba? Hindi yan magic na nakita mo kapitbahay mo, yumaman na sila. Hindi. May marami na pinagdadaanan yan. Nag-uutang yan. May interest yan. Para makita lang na may pera yan. Oh, dahil sa inflation talaga, nagpapahirap talaga itong kalaban. Dati yung upa ng bahay, 2,000 lang. Ngayon, 5K na. 6K na. Baka next 10 years, 7K na o 9K na. Oh, yun. Ang sahod, bababa lang ang taas sa sahod. Ang bilihin, napakataas. Ang bilihin talaga ang nagpapahirap sa tao. Yeah, sabihin mo na lang, huwag ka na lang bumili ng anong bilihin mo. Huwag ka na lang magbisyo dun kung mahirap talagang buhay. Kung hirapan ka talaga sa sitwasyon mo. Diba? Hindi tayo nagsisermon dito o nagigalit. Kung sinsya na, ganun talagang tuno ng mga Bisaya. Oo. Kahit pupunta ka pa sa Mindanao doon, parang pinasingka yan eh. Parang pinasigaw doon sa Mindanao eh. Kung totoo talagang galit yan, galit na talaga yan, nagwawala na talaga yan. Pero yung mga Bisaya, walang gano'n na talaga ako eh. Guys, ganito kasi guys, ganito sa pero hindi tayo gano'n kasi ginawa natin siya parang patapang, para may taste ba, may lasa yung video natin. Hindi naman yung kinain yung video, hindi naman. Yung pagkinig dito sa video natin. Di ba? Para at least may ano ba, yung parang sa kanta, may mga alon. Waving ba? Oo. Yun lang din na, mahirap naman kumabidyo, guys. Guys, di ba? Boring siya. Oo. Gusto natin na maganda ang video natin, di ba? Oo. Pasensya na sa tono. Hindi tayo galit. Friendly to eh. Parang, ano to eh, energy of excitement eh. Positivity ito sinasabi ko. Pasensya na sa ugali ng Bisaya. Oo. Sa ano, mga attitude ng mga Bisaya, guys. Yun po talaga masasabi ko na yung totoo talaga sinasabi ko na kailangan mong umunawa, umitindi. O, di ba? Totoo yun. Kung nahirapan ka na sa current situation mo, eh, talagang matindi talaga pag may asawa at anak ka. Eh, atong mga medyo nagkakaproblema, yun talaga nagkakamali talaga sa decision sa buhay. Yung talagang napaaga, hindi nakaplano. Ito gusto mo lang maplano at isis sa buhay. Ito lang ang kaproblema talaga. Kasi, ay, sabi pala, lasada. Sino po yun? Ha? Sino po? Yung bahay namin. Yung talagang masabi. Sino po yun? Rex? Rachel Min? Lai, mungs Lazada, Lai. Lai, Rachel Min. Lai, Lazada. Imo, Rachel Min. Ikaw kuha, nag-vlog ko. Ikaw kuha dari, imo na. Ay, niya na, ikaw kuha. Wala yung bayad? Ah, sige. Ah, wala nang bayad? Ha? Myron? Abayad na po? Ah, sige, dito na lang. Sige po. Sige po. Thank you. Card lang pala to, guys. Bye na. Kala talaga no, pag may instruction. Okay na pala. Si Ninja. Yun lang masasabi ko, guys. Totoo.
Hapong! Meow! Meow! Marami tayong mga baby dito eh. Ah, sa pusa eh. Ah, okay na. Hindi na masasabi ko guys na lucky ha? No! Didila niya oh. No! No! Ay, dapat dito nagdidila. No! Excuse me. Yun lang na masasabi natin na daming no interruption no. Yun masasabi ko na talagang maganda talagang may plano ka. Oh, dapat kung talagang mag-asawa ka, talagang masaya ka. Hindi dapat yung napipilitan, parang nasasaktan ka. Huwag mo i-blame na may bata ka, nag-asawa. Huwag mong i-blame yun. Dapat madouble sipag ka pa. Gawin mong inspiration yung bata mo. Huwag mong i-discourage dahil sa hirap ng buhay, kulang ang budget. O alam naman din mahirap ang buhay, pero bakit mo pinasok yun? Pero kung nandyan na ang bata mo, eh talagang sila na ang kaligayahan mo. Doon na talagang intention mo instead na i-bisyo mo. Bisyo mo yung pag-iipon at kabutihan. At ibisyo mo yung sa kanila ka na lang mag-focus. Turuan mo yung bata mo. Huwag kang magsinungaling. Huwag mo unahin yung barkada. Mag-chicks-chicks doon. Na nag-asawa ka na. Unahin mo na sa kanila. Ang practice lang natin is, kung nagbibisyo ka, mag-alak doon. Sige, Leo, dandahan na lang. Kunti-kunti na lang. Isang baso na lang. O isang bote na lang. Sa isang araw or isang linggo, dapat isa na lang ba? Huwag yung araw-arawin. Doon kasi darating yung mga problema. Yun lang din na, maawa ka sa family mo ba? At maawa ka rin sa future mo at sa sarili mo. Yun na lang siguro ang gusto natin na malaman. Diba? Dito may ano pala to, delivery. Ang chilay pala to. Yun lang din na gusto natin na huwag tayong ano, tawag ito. Huwag tayong maghinaya na gumawa ng kabutihan. Kahit huwag kang ma-discourage na, ah, sama na sitwasyon ko, maging masama na rin ako, di ba? Huwag ganun. Be always be helpful at saka maging mabuting tao at matulungin. Kahit mahirap tayo, huwag na dahilan yung kahirapan. At alam naman natin na nandyan na ang bata mo, nandyan na. Huwag ka na ma-discourage nun. Diba? Lagaan mo na lang, magsipag ka na lang, mag-ipon, mag-budget. Huwag masyadong magastos, huwag puro bili-bili na maraming gamit. Ano na sila sana dun? So, eto na lang muna ang video natin guys. Sino po yun? Kanina po? Magsayo. Sino po? Kayo po. Sino po yun? Magsayo po. Maraming magsayo, yun ang pangalan. So like, subscribe, comment, share, love, peace, love, thank you po.